reason eh. Pero siguro, baka related na siya. Sir, may dalawang US senators na nagsabi na yung mga jailers ni Senator Laila de Lima will be banned from entering US territory. Do you think that this is linked to this? Yung sa akin naman siguro before, yung may, di ba, may isang listahan na yung related to De Lima. Yung akin parang before pa yan, noon pa. Sir, yung sa inyo, EJK? Most likely. Sir, Most likely, wala man sinabing reason. Wouldn't you want to know the reason, sir? Huh? Wouldn't you want to know the reason why your visa was cancelled? I want to know, but I'm not sure if they're going to give you the reason. Will you be doing anything para malaman yan, sir? Parang last year pa, sir, kailan, pero sinabi sa inyo kung kailan pa yung na-cancel. Noon pa yung last fight ni Pacquiao, di ba? Hindi ako pumunta dahil may narinig na information na ano daw, financial yung visa ko. Sir, bakit gusto kong magkaroon pa rin ng US visa? Kahit na medyo, ano yun, medyo degrading yung gano'n. Well, degrading in the sense na mamakawa ka sa kanila. No. Kung ako doon ng visa, kasi required nila. But hindi ko kukuha na parang subject nila, na parang ano nila. May appeal. O hindi okay lang, ibigay nyo, okay. Salamat ako. Because, sino pag hindi gusto ka punta Amerika, hipokrito ang tao na hindi, lalo na ako, yung mga kapatid ako doon, yung mga pamangkin ako doon. So, mas gusto ko na makapunta. Pero, yung gano'n, Reject ulit. yung reject na yung nabuti mo. Sir, sorry, just to be clear, hindi na mo kayo susulat para humingi ng rason kung bakit na-cancel. Hindi na siguro. Hindi na siguro. Baka mamaya sabihin nila, masyado ka makulit. Sinabihan ka na cancel, magtatanong ka pa anong rason.